Hello everyone, ako po si Forex Coach Jonathan Lu at ito po ang ating top 5 things na kailangan po malaman kung bago pa lang tayo sa Forex trading. So kung nagsisimula pa lang tayo o kahit medyo nakapagsimula na tayo, kailangan po importante itong 5 na to. Okay? So number 1, ang trading po, para maging successful tayo, kailangan po i-develop natin yung ating skill at kailangan ma-develop natin ang ating mental toughness. So, anong ibig sabihin ko ng skill? Ang trading po, hindi yan ibig sabihin na basa mo, may napanood ka na video, automatic, ma-apply mo na kagad yung tinuro doon. Kailangan po nating aralin talaga ng mabuti yun at i-practice. At hindi po natin magagawa yun overnight. So, it's a skill that you need to develop. Mental toughness naman po, kailangan din po natin yan kapag nagtitrade tayo. Kasi, hindi ibig sabihin, ganito yung steps kung paano gawin tong specific trade setup na to, Ito yung gagawin mo para mag-trade. May execute mo siya kagad ng madali. Hindi po, Maraming time sa market na gusto mong taliwas yung gagawin mo sa trade, Kumbaga, very impulsive ka, Nakikita mo, malapit na tamaan yung cut loss level mo. Ang gusto mo gawin, gusto mo tanggalin, Gusto mo baguhin. O nakikita mo, maganda yung opportunity sa market, kesa tama lang yung ilalagay mong amount or tama lang yung risk na ilalagay mo, dodoblehin mo, titriplihin mo, in hope that you will earn more, So, kumbaga, kailangan meron tayong mental toughness to stay within our limits, Ano ba yung dapat nating kailangan gawin, So, I'd like to compare trading with sports, Kumbaga, ang trading, para kang natutong mag-basketball, para kang natutong mag-volleyball, Kapag binasa mo yung rule book, hindi naman automatically magaling ka kagad, It will take a lot of time for you to practice, and for you to play well. Ganun din po yung trading natin. Kailangan mo bigyan ng oras, pag-aralan talaga ng tama, You need to give yourself time to develop as a trader. And through that, you'd also develop your mental toughness. So that's number 1. Number 2, wala pong holy grail. There is no holy grail in trading. Siguro, pag nagsisimula tayo mag-trade, naisip natin, siguro merong tamang kombinasyon ng price action o ng mga indicators na magbibigay sa akin ng talagang tamang trading strategy, Hahanapin ko lang yung magical combination na yun. Sadly, wala pong ganon, So, walang holy grail. So, ang suggestion po ay maghanap tayo ng strategy na akma sa inyo, Something that is very comfortable for you. And tandaan nyo, na hindi nyo po kailangan malaman lahat ng mga possible knowledge, or pwedeng pag-aralan sa market. You don't need all of them, to be successful. Kailangan mo lang ng isang simpleng strategy that you develop over time, Kumbaga, masasanay ka sa strategy na yun, pagagandahin mo. Yun po yung tamang paraan. Hindi yung aalamin mo lahat, Kumbaga, pag mas marami kang alam, mas profitable ka, hindi po totoo yun. Okay? So, number 3, every trader is different from each other. Ano po ibig sabihin nun? Ang mga traders po, magkakaiba-iba po yan ng mga gusto, magkakaiba po yan ng preferences, magkakaiba po yan ng, kumbaga, parang talent, Kasi may mga trader na mas okay pang long term, For example, personally, ako po, mas pang long term trading ang talagang una kong skill, Hindi ako masyadong natitense kapag nagtitrade ako sa D1 chart or kahit sa weekly chart, kaya kong mag-trade. Pag hinawakan ko yung trade, kaya kong patagalin yan ng ilang linggo, ilang buwan, mahigit 1 taon, kaya ko hawakan yung trade at komportable ako doon. Pero nung nagsisimula ako, kapag nag-trade ako ng shorter time frame, for example, sa M15, sa H1, lalo kapag bumaba ako sa mga tipong M5, na time frame, hirap na po ako doon. Kumbaga, natitense ako, hindi ako komportable, May mga ibang traders naman na mas komportable sa shorter time frame at nahihirapan hawakan yung mga pang long term na trades. May mga trader naman na gusto na, kumbaga, strategy based, mas gusto trend following. Yung mga iba naman gusto nila pag tumatalbog yung market, yung iba gusto breakouts, yung iba gusto indicators. Kumbaga, may kanya-kanya pong preferences yan. Ang importante po ay hanapin nyo kung saan po kayo komportable na strategy. At yun po yung bibigyan nyo talaga ng pansin. Kaya naman po, may mga times na may natutunan ka sa ibang kapwa trader mo o may natutunan ka na bagong strategy. Tapos kapag ina-apply mo, hindi masyadong effective or parang hindi ka komportable. Yun po yung ibig sabihin ko nun, na every trader is different from each other.
something that works for me might not work for you, and something that works for you might not work for me. So kailangan hanapin nyo yung kumbaga tamang tansya, no? Walang single entity na magbibigay sa iyo na ito yung nag-iisang tamang paraan na mag-trade. Okay? Next naman po is ang demo po ay different sa live trading. Demo trading is different from live trading, no? Mapapaisip tayo, wait coach, hindi ba parehong chart lang naman yung tinitrade natin, pareho lang naman ang galaw ng demo account no sa live account? Opo, pareho yung charts na nakikita nyo. Pero ang talagang iba doon ay yung trading psychology natin, no? Kapag nagtitrade tayo, iba yung invested emotion mo kapag tunay na pera compared doon sa demo account. Siguro yung mga iba sa inyo, no, lalo yung mga nakapag-trade na naka-experience na pagdating sa demo account, ang galing-galing mo, kumita ka 10%, 20%, 50%. Tapos pagdating mo dun sa live account, biglang bokya, no? Bakit ganun? Pareho lang naman yung ginawa mo. Sa totoo lang, magkaiba yung pakiramdam kapag nagtitrade ka ng demo versus sa live. Kasi pag nagtrade po kayo ng demo, wala kang kumbaga hindi masakit matalo, no? For example, gawa ka ng trade, nakita mo minus 10% yung portfolio mo, minus 20%, no? Nag-trade ka ng malalaking volume, malaking lot size. Okay lang, kaya ng emosyon mo kasi kumbaga hindi mo naman pera yan eh. Manalo, matalo, it doesn't really do anything, no? So you go to sleep, no? Nakikita mo minus 20% yung portfolio mo, okay lang, mahimbing ka makakatulog, no? Pagising mo, biglang plus 40% ka. Pakiramdam mo ngayon, wow, ang galing ko mag-trade, no? Pero pag nag-trade ka na ng live, makita mo lang na minus $5, minus $10 na yung account mo, hindi ka na mahimbing makatulog nun. Lalo pag overexposed yung position mo sa market, no? Ang laki ng possible na pwede mong italo just in case tamaan yung stop loss mo. Ang hirap matulog nun. Or for example, umaabot na sa stop loss, umaabot na sa take profit, medyo nababaliw ka na, gusto mong, kanwari, nagigreedy ka, gusto mo, mas mataas pa yung take profit mo, adjust mo, no? Natatakot ka ng baka matalo ka, kinakat mo kagad yung losses mo, or kinakat mo kagad yung profits mo too early, no? So, yun yung nangyayari talaga sa live trading. Kaya po, iba ang demo sa live. Pareho ang galaw ng market, pareho kapag nagpindot ka, no? Pero magkaiba is yung state of mind natin. So, we have to acknowledge that, and we have to address that, no? So, dyan papasok yung trading psychology, okay? Number 5 naman po is choose a good broker, no? Kailangan po maganda yung broker na kapartner nyo. Kasi kapag nagtitrade kayo, yung broker nyo, kumbaga parang yan yung business partner nyo. Diyan kasi dumadaan lahat ng trade. So, dapat sigurado kayo na maayos yung broker nyo. Madalas po kasi, no, for a lot of new traders here, ang pinaka-importante ay pinaka-mababang spread, no? Kasi maisip natin, syempre, the cheapest is the best, no? Pero sa totoo lang, that doesn't happen all the time. Kasi po, it's not always the cheapest that would give you the best services, no? Kung ikukumpara mo din sa mga ibang bagay yan, no? Kanwari, pumunta ka sa isang hotel, will the cheapest hotel give you the best services? Probably not, no? So, kumbaga titignan mo din not only the price, syempre dapat competitive, no? Pero it's not only that yung titignan mo. Tignan mo yung additional services na binibigay niya, no? Maganda ba yung client services niya? If you're doing deposits and withdrawals, swabe ba? Wala bang masyadong problema? No? Do they give you a lot of educational support, no? And all types of support, no? Nakakatulong ba talaga? Yan yung mga gusto natin tingnan, no? And more specifically, I guess the most important part is the trading conditions, no? Kapag nagtitrade ka na, execute ba sa tamang presyo, no? Or kumbaga binibigyan ka ba ng recoat, no? Sakit sa ulo 'yun kapag binabago yung presyo. So, yan yung mga gusto natin talaga tignan, no? So, you have to choose your trading partner, and that's your broker. Alright? So, yun po ang ating top 5 things na kailangan po malaman for our new traders, no? So, don't forget to subscribe po sa ating YouTube channel. Meron din tayo isa pang YouTube channel na PAFTI Live. Nandyan po ang ating mga trading sessions, no? Halos araw-araw po yun, pati yung mga trade ideas natin na swing updates at ang ating TP Nights. Nandyan po yun. Make sure to subscribe para makita po namin kayo dun sa mga shows natin. Alright? So, anyway, thank you everyone, and I will see you guys in our next video. Thank you po. Bye-bye. If you like this video, make sure that you subscribe, like, and follow for more updates. See you guys, and happy pipping!